Good afternoon mga guys. Parang dinaanan yung bagyo. Ito po isang super great 6M70. Malapit na ako dito masiraan ng bait. Gawa ng low power siya. Kung makikita nyo, tinanggal lahat ng dashboard kasi hanapin namin yung fault finding nya. Ayan po. Nag-join force na kami dito para makuha lang problema. As of now, pero nakuha na namin. Yun nga lang, may kinain dito. Sa katagalan, ayun. Kinain na ng gwardiya. Kinain na yung gwardiya dito. So napakaraming wire na dapat asikasuhin. Abangan nyo na lang mamaya pag natapos na to. Salamat po.